Paano pag nakalimutan mo ang password ng online SSS account mo? Don't you worry, dahil ituturo ko ngayon kung paano ma-recover ang account mo. Una, pumunta sa sss.gov.ph, at e-click ang box para sa confirmation na ikaw ay hindi robot. Mag-log in as member. Pindutin ang forgot user or password. Ilagay ang iyong CRN or SSS number at sa pangalawang blanco, e-enter ang code na nakalagay sa itaas nito. E-click ang submit, at dito, lalabas ang "We have successfully sent to your email the link to reset your password, please check your email," at pindutin ang OK. Pumunta sa iyong email account na nakarehistro sa online SSS account mo. At e-open ang notification password reset request, hanapin at pindutin ang click here to reset your password. At dito pwede ka nang gumawa ng bagong password, basahin lang ang instruction sa taas kung anong klaseng password ang dapat mong gawin. Pagkatapos submit mo na, para dumirekta na, sa SSS online account mo. Kung ikaw ay may existing loan, tuturo ko na rin kung paano makita ang SSS loan amount due. Hanapin lang ang RTPL/PRN, pindutin ito at makikita mo ang system-generated loan due amount. Pwede mo rin itong i-edit kung magkano ang gusto mong babayaran, at kung gusto mo print, pindutin lang ang PRN or SOA. Salamat sa panunood, at kung may natutunan ka sa video, inaanyayahan kitang mag-like, share at mag-subscribe na rin. Kung ikaw ay may existing loan, tuturo ko na rin kung paano makita ang SSS loan amount due. Hanapin lang ang RTPL/PRN, pindutin ito at makikita mo ang system-generated loan due amount. Pwede mo rin itong i-edit kung magkano ang gusto mong babayaran, at kung gusto mo print, pindutin lang ang PRN or SOA. Salamat sa panunood, at kung may natutunan ka sa video, inaanyayahan kitang mag-like, share at mag-subscribe na rin.